Mungaling ka! ko ba? ba? sa pera! Mukhang hindi na nga may tatanggi pa ni Carlos Yulo sa publiko kung paano niya tratuhin na parang basahan ang kanyang magulang taliwa sa mahinaon at pagiging mabait niya sa harap ng kamera kung paano niya ihayag ang kanyang mga saloobin. Dahil kung maririnig sa nasabing audio ay talagang tatayo ang balahibo mo at baka nga kilabutan ka pa dahil sa mga binitawang salita ni Carlos Yulo sa kanyang magulang na tatagos hanggang buto, na akala mo ay hindi niya magulang ang kanyang sinisigaw sigawan at akusahan ng isang magnanakaw. Maririnig din sa naturang audio ay talagang nanindigan si Angelica Yulo na wala siyang kinuhang pera kay Carlos at sinabi pa nito na pagbininge ko ang lahat ng pera mo, dahil wala akong kinuha. Ito ang mga binitawang salita ni Mrs. Angelica kay Carlos na nagpapatunay na malinis ang konsensya niya. Subalit tila hindi naman pinapakinggan ni Carlos ang paliwanag ng kanyang magulang, bagkus ay sunod-sunod lang ito sa pagsigaw sa kanyang ina at akusahan na sinungaling at magnanakaw, na kulang na lang ay tapakan niya ang kanyang ina na parang basahan dahil sa bastos na pananalita niya. Sa naturang audio, ay kumpirmado na talaga dito na si Carlos ang tutuong nagsimula ng gulo sa pamilya Yulo, dahil kung pinakinggan niya lang ang paliwanag ng kanyang inana si Angelica at naging mahinahon siya, ay baka naayos nila agad ito. Kaya naman sa mga hindi naniniwala kay Angelica Yulo at patuloy na nagsasabi na isa siyang sinungaling at magnanakaw, ito ang patunay na hindi totoo ang mga bintang ni Carlos. Pero dito natin mapapatunayan na ang ipinapakita ni Carlos sa publiko at mga pagsagot sa mga interview na tila sobrang bait mahinahon ay taliwas sa totoong siya. Dito mo rin makikita na talagang sobrang lakas ng impluensya ng kanyang girlfriend na si Chloe San Jose, dahil magmula ng maging girlfriend dito ni Carlos, ang mabait at dating mapagmahal na anak ay naging bastos. Kaya naman, kung ikaw ay isang ina na mapagmahal sa anak at kung maririnig mo ang mga sinabi ni Carlos, ay kahit sinong nanay ay makakapagbitaw ng hindi magagandang salita dahil sa ginawang kabastusan ng sariling anak. Kaya naman, maiintindihan mo talaga kung bakit ayaw ni Mrs. Angelica Yulo kay Chloe San Jose ay dahil sa masamang impluensya nito sa kanyang anak, subalit dahil hindi na nakikinig si Carlos sa kanyang nanay ay nilamo na rin siya ng hindi magandang pag-uugali kagaya ng kanyang girlfriend. Well, patunay lang ito na hindi lahat ng nakikita natin na kabaitan na ipinapakita ng isang tao sa publiko ay totoo, dahil minsan ang pagiging balat kayo lang ito para makakuha ng simpatsya ng tao para lumabas na biktima, pero ang totoo ay siya pala ang tunay na masama. At kung sino pa ang tao na madalas na husgahan ay siya pala ang tunay na biktima, gaya na lang ni Mrs. Angelica Yulo na nakakaranas ngayon ng kalungkutan sa puso dahil sa ginawa ng kanyang anak na inalagaan, minahal at prinutektahan ng mahabang panahon. Well, ang masasabi lang natin, sa mga kabataan na ating iiduluhin at hahangaan, lalong-lalo na sa mga tao na nagbibigay ng simpatsya kay Carlos at Chloe, siguro mag-isip-isip muna kayo, hindi natin sinasabi na magalit kayo, ang nais lang natin iparating dito, ay piliin natin ang tao na alam nating makakabuti sa ating kaisipan, at makakabuti para sa ating sarili, dahil baka sa isang iglap na akala nating tama ay magdulot ng kapahamakan. Palaging tandaan, hindi pera ang basehan o estado sa buhay para hamak-hamakin natin ang ating magulang at sigaw-sigawan, tandaan ang siyang mapagmataas ay binababa at ang mapagkumbaba ang itinataas, tandaan, ang tunay na kayamanan ay ang pagmamahal sa magulang at respeto sa kanila. Well kayo na po ang bahala na humusga sa naging pagtatalo ni Carlos at ng kanyang ina na si Angelica Yulu. At syempre kung bago pa lang kayo sa aking channel ay mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa mga showbiz trends na ina-upload ko. Maraming salamat po.